Sa pangunguna ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA, nagtipon-tipon ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na bumubuo sa Regional Task Force Ending Local Communist Armed Conflict o rtf lcac para talakayin ang mga gagawing hakbang upang mas mapalawak at mapaigting pa ang implementasyon ng Executive Order 70 o Whole of Nation Approach sa pagsugpo ng insurgency sa Caraga Region. Ayon kay Director Manuel Ordonia ng NICA, kailangang magkaisa ang mga ahensya ng gobyerno sa pagtukoy sa mga pangunahing isyong kinakaharap ng bawat komunidad nang mabigyang solusyon ang mga ito at pagplanuhang mabuti ang mga gagawing hakbang na makatutulong sa mga karaganon sa pagkamit ng inaasam nitong kapayapaan at sustainable development. Anya, pagtitibayin pa ng task force ang mga lugar na kabilang sa Peace and Development Zones ng rehiyon, maging ang mga programa at serbisyo na binibigay sa mga residente nito. Bibigyan din ng tuon ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga indigenous peoples na siyang direktang naapektuhan sa mga kaguluhan dinudulot ng New People's Army. Ina-identify nila yung tinatawag na peace and development zones. Ito ay mga conflict-affected areas at tinitingnan nila kung ano yung mga interventions na dapat ipaabot, mga servisyo na dapat ipaabot ang gobyerno. So, ito, ibubuhos talaga dito yung mga resources at saka efforts ng government doon sa mga conflict-affected areas to address the root causes ng insurgency na ito. Ibinahagi naman ni Captain Alden Viernes, Civil Military Operations Officer ng 401st Brigade Philippine Army, marami na rin silang engagements kasama ang IPs. Marami tayo mga engagements sa IPs, lalong-lalo na yung tinatawag nating community support program. Ang community support program talaga nakatutok doon sa community ng mga IP na kung saan sila yung palaging nagiging subject kapag nagkakaroon ng taktikang bakwit yung mga komunistang NPA. Pagdating naman sa larangan ng komunikasyon, binigyang diin ni Captain Viernes na mas pagbubutihin pa nila ang kanilang kasanayan sa paggamit ng social media at iba pang platform sa paghahatid ng balita sa mga ginagawang hakbang o aktibidad na kanilang hanay kasama ang iba pang ahensya sa task force at malaman ito ng publiko nang hindi sila malinlang sa mga maling impormasyong ipinakakalat ng mga komunistang grupo. Jennifer Peña Gaitano ng Philippine Information Agency, Caraga, para sa Bayan.